meron tayong kukuning bagong motor. Ito na yung bago nating iuwi. This is the KTM. So kung ano yan, yan yung abangan nyo dito sa ating vlog. Super Duke 1290. Presyo, bagay ba boss? Okay din, no? Ganda ba? Bagay ba? Yan, ito yung KTM Duke 390 Adventure. Iban doon, itutur ko na rin kayo, no, kung magkano ang mga presyo ng big bikes ng KTM dito sa Quezon Ave ngayong 2022. Ano po ba yung yung pinaparelease naming motor? Yes po. Kasi ito na, ito turn over na yung motor sa atin, no? Ito, yan. Damn. Yeah. Yeah. Hi guys, Nars Lagalag here, back again with another vlog. So ngayong araw, tayo ay nandito sa KTM Quezon Ave dahil, alam nyo na, meron tayong kukuning bagong motor. So kung ano yan, yan yung abangan nyo dito sa ating vlog. At syempre guys, maliban doon, itutur ko na rin kayo, no, kung magkano ang mga presyo ng big bikes ng KTM dito sa Quezon Ave ngayong 2022. So tara, isang mabilisang vlog dito sa KTM Quezon Ave. Samahan nyo ko. Siyempre kasama natin ang ating cameraman na naka-Maharlika Moto Apparel, yun know? Shout out. Ayan, so siya yung magiging cameraman ko. Tapos iikot namin kayo dito. So boss, ano masasabi mo sa kinuha nating motor? Team Orange, number 1. Team Orange. Oh, sakto-sakto, no? Naka-black and gray ako ngayon. Tamang-tama, no? Team Pongkan. Ayan, so tara camera, bigyan ko yung camera. Ikot ko kayo dito. So kasama sa KTM Quezon Ave dahil yun nga, no, may ilalabas tayong motor. So yun yung abangan nyo dito sa ating vlog. Bagong taon, bagong motor. Oh. Si Sir Tyron at si Sir J ng KTM Quezon Ave. So kung mapanood nyo to sa ating vlog, sabihin nyo panood kayo Nars Lagalag, willing kayo assist sa kanila. So sir, pwede ba kami mag-ikot dito? Tingnan yung mga presyo ng big bikes. Thank you so much. So tara, ikot tayo. So ito, diba, dahil meron na akong adventure bike, Duke 390 Adventure na, anong model to? 2020. Single cylinder din. Actually guys, ito yung inaay ko nung una. So tingnan natin. Sir, okay upuan? Tadan! Ang mataas din. Kaya pala, ang taas oh. Tignan nyo, I'm 5'11", no? 5'10 to 5'11". Yan, mataas siya para sa akin. Ayan. Tignan nyo oh. Ayan. So ito, ang presyo nito guys ay 338,000 pesos. Ganda, no? Ganda ba? Bagay ba? Yan, ito yung KTM Duke 390 Adventure. Dito naman tayo. Okay. Meron naman tayo ditong ito naman, KTM 790 Adventure R. Ang presyo is 798,000 pesos. Yan. 799cc, 2-cylinder, 4-stroke, dual overhead cam, parallel twin, 6-speed, at meron siyang maximum torque na 88 Nm at 6,600 RPM. Weight is 189 kilograms. So, 5'11 ako guys. Sampahan ko Bagay ba boss? Okay din. Kaso nakatiptoe na ako guys oh. Siguro ilo-lowering kit mo. Bagay ba?
Grabe, no? Woo! Ang presyo nito ay 798,000 pesos. Yan. So makapansin nyo guys, nag-iba yung boses natin dahil meron na tayong external microphone na ginagamit. 798. Yan. Ganda. KTM. Tapos yung katabi niya, ito naman is the KTM Duke 200 second gen. Yan. Presyo 178,000 pesos. This one is 199.5 cc motorcycle. Tangkad din, no? Maliit. Ito yung tsura ko. 178,000 pesos. Naked bike. Ganda. Next, punta naman tayo dito. Ito naman, meron tayong KTM Duke 790 at 650,000 pesos. Uy, ito mababa. So ito oh. Mababa to. Ito natin. Ganyan. Gwapo din, no? So ito, displacement is 799cc with the power of 105 horsepower at 9,000 RPM. Maximum torque is 87 Newton meter at 8,000 RPM. 2-cylinder, 4-stroke, parallel twin. So usually talaga, pag mga ganito sa KTM, halos parallel twin or dual cylinder. So ang tunog niyan, parang hindi, yung mga naghahanap ng tunog yung wung wung, no, di ba? Ang mga ganong guys, yun ang engine nun is mga inline 4 or 4-cylinder. Ayan, KTM Duke 790. Tapos dito naman, ano yung data to eh? KTM Duke 390 na color black and white. Oo, ayan. 390 Adventure naman, ibang color. Same price. Ito naman, we have the Super Duke 1290. Presyo, 1,190,000. Grabe. Yun, no? Papo, no? Hindi ko nasasakyan, guys, ha? Yan, ito yung itsura niya. Papo din, no? Ikaw, boss, ano bang gusto mo dyan sa mga yan? Kada may pera ka, mga sakto lang. Sakto lang. Yung 790. 790. Pero pag may pera ka, Super Duke. Oh, buto. 1290. Yan, ako ito, GT. Gusto ko to. Tayong KTM 690 Duke or, diba? Ang presyo dating 640,000 pesos, naka-sale 580,000 pesos na lang. So, guys, tingnan nyo ha. Single cylinder, 4-stroke, power is 75 horsepower at 8,000 RPM. Torque is 74 Newton meter at 7,000 RPM. Fuel capacity 14 liters. So ito single cylinder to, di ba? Magtatanong diyan, di ba? O bakit yung ibang big bike single cylinder? Siyempre, no, depende 'yon sa mga R&D or research and development ng mga gumagawa ng motor. So yung purpose niyan, kahit single cylinder to guys, napakalakas pa rin. So ayan, KTM Duke R690. Yan. And then eto, meron din tayong 1290 na Duke. Yan. Kasi hindi ko alam kung magkano yung presyo nito. And then we have the KTM Duke 200. So ito yung kapatid, no? Na makababatang kapatid ni KTM Duke 390. Tapos yan, 390 Adventure din. Ang color naman ito, white and orange na may black. Pero mas gusto ko yung black and orange. Terno sa aking napakagandang jersey, no? Maharlika Moto Apparel, diba? Terno, diba? Tapos, meron din tayo. Anyway, guys, no, hindi na tayo mag-focus pala sa Husqvarna kasi meron akong ginawang vlog regarding Husqvarna. Ito yon, nasa taas at nasa description box. So, mapakita ko sa inyo, nagkaroon tayo ng separate vlog para dito. So, yan. So, habang hinihintay natin yung i-release nating motor, tatanong natin kila sir. Sir, okay na po ba yung yung pinapa-release naming motor? Yes po, turn over na po ating sir tayo. Okay, so yun na, ready for turnover na. So tara, samahan nyo kami. So din pala, yung sinasa sa ilalabas.
Ito guys, no? Radical scooter. Ano to? 33 horsepower at 5,500 RPM. 9,399 pesos. Hindi na masisira sa akin to. Nakaido kung ano yung motor na ilalabas natin ngayong 2022. So tara, ikot ko kayo. A few moments later. Ito turn over na yung motor sa atin, no? Ito, yan. Ready to race, yan. Makita ko sa inyo, ha? Ito, no? Orange. Parang yung apparel ko. Maharlika Moto apparel. Thank you so much. Shout out. Ganda. Tara, pakita ko sa inyo. Guys, ito na yung bago natin iuwi. This is the KTM Duke 390. O, diba? Wow! Pagbago talaga, ano, no? Tahimik, no? Tagay ba? Pakita mo yung, ano, yung screen. Fresh na fresh. Ang ganda, no? Grabe, single cylinder pero paano pa pag naka-muffler to? Pwede tayo magmarilaki. 7 days yung papel nito eh. Bigyan mo ko ng isang B-roll, ano, cameraman. Excuse me, Nars. Akin to. Sa iba to. Hindi pala guys. Dok Andre pala to. Congrats. Saan masasabi mo sa bago mong motor? Masaya. Masaya? Parang may iyak ka. Mamaya, na asawa ko. Parang may iyak ka. Kaya si Doc Andre pala yung owner nitong KTM Duke 390. Matagal namin nag-ikot. Masaya ka ba, boss? Oo naman. So ito na yung bago natin motor. Hindi pala sa kanya. So ayan, congrats sa ating Doc Andre. Welcome to Moto2 the team. Yeah, Doc, sa'yo na. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, it's the dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I'm winning. Congratulations. Uwi na tayo. So magkano to? 389,000 pesos. Ay, kakat ko kasi hindi alam ng asawa niyo. So yung presyo guys, ito. Hindi alam ng asawa niyo. Sa Dok. Ang presyo nito sabi. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.